Hello mga kawigal, welcome back po sa channel natin, sino si Richard. Siyempre sa pagkakantong ito, magmumukbang po tayo ng Humba Bisaya. Pork pata po yung ginamit natin dyan. Meron pong itlog, tapos pinartneran po natin ng crispy bituka ng baboy. Tapos meron po tayong egg fried rice dito. At meron po tayo rito maanghang na suka, marami pong sibuyas at bawang. At kung gusto nyo po itong mapanood ng pinahaba, uncut, punta po tayo sa ating YouTube channel, sino si Richard. At kung gusto nyo po naman ng pinaikli at meron pong cut, dito po sa ating page, sino si Richard din po. Yan po, bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinag-love niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan po ang mga viewers po namin na po lagi po kaming meron makakain sa laro at magiligtas po. Maraming salamat po ma. Dalangin ko sa inyo po kung nanak sa Kristo namin kapaligtasan namin. Pasensya na po kayo sa boss ko, medyo sinisipon po. Medyo malat. Umpisa po natin sa itlog. Sarap. Sarap. Kain po. Lasa. Sarap ng gatel. Sarang bituka po. Sarap. Kain po. Okay. Ito.
Ang sarap po nitong pituko ng baboy, kaya lang medyo mahirap pong linisin. Matagal. Sarap. Amol. Grabe. Dami pong laman. Kakagulo na si Luna at si General. Medyo sticky po yung ating sauce. Pinatuyo po kasi natin. Grabe to. Medyo may labang pa ho ng konti, hindi ganun kalambot, pero napakasarap. Tama-tama lang po. Grabe. Lagkit.
Napakasarap. Ang lasa po. Ay, sus po. Ay. Kinulang po sa oras yung luto. Sana po mga kalating oras pa. May laban pa ho eh. Oh. Pero napakasarap po. Tama-tama lang. Tumahol na. May mga batong maliliit po. Ganun po talaga pag sa wet market. Maamol nga lang kung kainin. Oh, hulog. Lasa.
Sabi? Luna nakatingin. Yun. Napasarap nito. Sabit yung ano. In-enjoy ko po mabuti eh. Misa-misa lang ako makakain ng ganito. Ay, sus pa. Asbet pa.